Mahigit 1,500 na pulis ipinakalat na sa iba't ibang lugar sa Region 2 para tumutok sa seguridad sa BSKE 2023. Sundan sa report ni Russell Simorio. Aabot sa 1,520 na police personnel ang idineploy sa iba't ibang lugar sa Cagayan Valley Region para tiyakin ang seguridad sa barangay at sangguniang kabataan elections. Katuwang ng pulisya sa pagbibigay seguridad ang mga kawani ng Bureau of Fire Protection at Philippine Coast Guard. Kasado na ang seguridad sa mga bus terminal sa Lawag City, Ilocos Norte sa inaasahang dagsa ng mga biyahero sa long holiday. Nagsagawa ng maintenance check sa mga babiyahing bus. May ilang kalsada naman sa syudad na gagawing one-way tulad ng Ablan at Rizal Street. Para sa safety din natin ng mga pupunta sa mga sementeryo, may mga isasara pero maging one-way lang po, one-way yun. Hindi totally na sasara kasi yung sa tulay natin mahigpit po yung dyan, yung trapiko. Sa Dagupan City, pinulong na ng LGU ang PNP at POSO para sa seguridad at pagtatalaga ng assistance desk sa mga sementeryo. Binigyan na natin ng instruction ang ating City Engineering Office to go around to make sure that everything is safe. Ganun din po, may organized na team with the PNP, with the POSO, and some civic organization. Samantala, hindi muna iminumungkahi ng ilang pamunuan ng sementeryo ang pagsasagawa ng libing simula sa October 28 hanggang November 2. Russell Simorio, One North Central Luzon.